Pare, iwanan mo na kaya itong pagtitinda natin ng isda? May tsura ka naman. Ang macho mo. Ang tangkad mo. Hindi sa'yo bagay magtinda ng isda. Punta ka kaya sa Maynila. Mapapabuting buhay mo doon. Ano namang trabaho ang makukuha ko doon? Mamakla ka. Marami doon mayayaman na bakla. Tax ka naman. Sigurado akong maraming baklang magkakagusto sa'yo doon. Yayaman ka doon, pare. Sigurado ha? Eh bakit dito nga sa lugar natin? Wala namang baklang nagkakagusto sa'kin. Siyempre, wala pa paring Alfred kasi hindi nila alam na ikaw ay pinagpala. Kaya wala pa ngayon. Pero sinasabi ko sa'yo, pag nalaman nila, pagkakaguluhan ka nila dito. Sira na talagang utak mo, Dan. Paano mo naman nalaman ang ito? Ako pa ba? Palagi kaya akong nakikitulog sa bahay mo. Sabi ni mama mo sa inyong magkakapatid, ikaw ang pinakadakila. Pati si mama nagigipag-usap sa'yo tungkol dyan. Walang hiya. Malamang pare, siyempre mama mo siya. Siya ang nag-asikaso sa'yo mula pagkabata, siyempre alam niya lahat sa'yo. Kaya go ka na sa Maynila. Tigilan mo ako sa kakalaso mo ng utak ko, Dan, ha? Maglaku na nga lang tayo ng isda. Kailangan maipaubos natin tong isda sa bilao. Wala pa kaming sasaingin ni nanay na bigas. Maglaku na lang tayo. Oo naman paring Alfred. Maglalakaw na tayo pero mamayang gabi. Sa bahay niyo ulit ako makikitulog, ha? Tabi tayo. Puno kasi sa bahay namin ng mga pamangkin ko. Oo. Sa bahay ka mamaya. Pero huwag kang tatabi sa akin, ha. Alam ko na naman ang gagawin mo. Grabe ka naman paring Alfred. Wala naman akong ginawang masama kagabi sa iyo, ha. Ikaw lang naman ang nandun sa higaan mo, ha. Hindi naman kita iniistorbo kahit alam kong nagre-relax ka kagabi. Kala mo, di ko alam. Yun na nga eh. Gising ka pala. Yun ang mahirap kapag sa bahay ka natutulog. Kapag gusto kong makapag-relax, gising ka pala. Kaya kung ano-anong nalalaman mo. Di ano naman. Di naman ako lumalapit sa iyo, ha. Hindi ka nga lumalapit sa akin pero nahihiya ako sa iyo. Dapat kasi hindi ka gumigising kapag gusto kong makapag-relax man lang. Una. Hindi na ako magigising kapag busy ka. Sa kalagitnaan ng ating gabi. Una. Pero paring Alfred, darating mamaya si Troy, ang kumpare natin na basketball player sa Maynila. Makikituloy raw siya dun sa bahay mo. May laban kasi siya sa basketball sa munisipyo natin. Okay lang ba? Ano? Sa bahay ko makikituloy ang mayabang at kupal na yon. Bakit sa bahay ko? Sa bahay mo na lang. Hindi pwede paring Alfred eh. Di ba sabi ko, puno ng pamangkin ko sa bahay. Kaya sa inyo na lang. Bahala kayo. Kung yan ang gusto nyo, hindi sa bahay kayo. Doon na lang ako magpapalipas ng gabi sa tabi ng dagat. May kubo naman doon. At hindi talaga ng galit mo paring Alfred kay Troy. Di pa rin ba nawawala? Malamang, siya ang may gawa ng peklat ko sa binti at sa braso ko. Binugbog niya ako noon. Dan! Hinding-hindi ko makakalimutan na binugbog niya ako sa eskwelahan at inihulog niya ako sa imbornal. Patawarin mo na siya, Alfred. Di ba nagsorry naman siya sa'yo? Makaraan ng ilang buwan na binugbog ka niya. Oo. Nagsorry siya. Pero muntik na akong mamatay sa ospital. Hindi ko siya mapapatawad. Grabe naman, Alfred. Patawarin mo na siya.
30 anyos na tayo, 10 taon na yung nakakalipas. Oo, lumipas ng matagal. Pero ang mga peklat sa katawan ko, ito, nananatiling nakamarka. Ayos lang yan, paring Alfred. Kahit marami kang peklat, ang mahalaga pinagpala ka naman sa lahat. Yun si Troy. Hindi naman kayo nagkakalayo nun. Gifted rin yun. Panigurado magkakasundo kayo. At bagay kayo. Anong bagay ang sinasabi mo? Kahit kailan, hindi ako makikisama sa taong yun. Binugbog niya ako noon. Barumpado yun. Isang magandang araw sa inyo, Sir Will, at sa masugid ninyong mga tagapakinig. Kilalanin niyo po ako sa pangalang Alfred, lalaki na manging isda na batak sa paglusong sa laot. Batak na rin sa kakalako ng isda. Kasakasama ko sa paglalako ng isda si Dan, hanggang sa bumalik ang isang tao. Opo, ang taong bumugbog sa akin dati sa eskwelahan, walang iba kundi si Troy. Isang matangkad na lalaki. Napakayabang at napakahambog. Napakahambog niya noon porke siya ang pinakamatangkad sa aming magkakaklase noon. Matapos niya akong bugbugin noon at itulak sa imbornal, nagtamo ako ng maraming sugat sa binti at braso na umabot pa sa pagkakaospital ko. Tumakas po yan si Troy at hindi na namin nakita pa mula noon. Tapos bigla na lang lilitaw at makikituloy sa bahay namin ni Mama, na walang ibang may kagagawan ay si Dan. Ano akala ni Dan? Mabilis akong makalimot sa panahong nagdaan na muntik nang kumitil sa buhay ko. Alfred, gising, andyan na si Troy sa labas. May dalang bag at mga grocery. Para raw sa iyo mga dala niya. Ano? Gising na. Papasukin ko na dito sa bahay niyo si Alfred. Si Troy. Alfred, gising na, huy. Alfred, ano ba? Andiyan na si Troy. Gising na. Pwede ba? Palayasin mo yan. Hindi ako tumatanggap ng bisita. Hoy Alfred, 30 anyos na tayo. Dapat marunong na tayo magpatawad. Sige na, bumangon ka na dyan. Harapin mo si Troy. Oo na. Babango na. Asa na yung kahoy ko dito? Pagkakataon ko na ito para makaganti sa barumbado na tao na yan. Uy Alfred, sandali. Wala namang ganyanan. Maawa ka naman kay Troy, please. Sir Will, pakakuha ko ng kahoy. Tumakbo ako palabas ng bahay. Pagtambad ko sa may pintuan, naabutan ko na nakaupo si Troy sa may tabi ng bintana. Namumula ang mukha niya sa sobrang puti niya na pala. Lalo siyang tumangkad at ang haba ng binti at paa niya. Naka-short siya nito at naka-rubber shoes at may bag sa harapan niya at ang mga grocery na dala niya. Hahampasin ko na sana siya, kaso niyakap ako ni Dan. Pinigilan ako. Si Troy, tulala na nakatingin sa akin at nagtataka kung bakit pinipigilan ako ni Dan na hampasin siya. Bigla siyang tumayo at dinampot ang mga grocery na dala niya. Sabay dating naman si Mama noon at ibinigay ito kay Mama ang mga grocery. Hindi na ako nakapalagpa dahil si Mama dumating na noon. Pinapapasok ni Mama si Troy sa bahay habang si Troy nakangiti kay Dan at sa akin habang papunta siya sa loob ng bahay, dala ang bag niya. Sa loob-loob ko noon, ganun na lang ba kadali makalimot si Mama na ang lalaki na inaasikaso niya, ang lalaking muntik nang kumitil sa buhay ko, sa buhay ng anak niya? Inaasikaso niya yon si Troy. Sabi ko kay Mama noon, kinausap ko kasi si Mama at ang sabi ko, Ma, ano naman tong ginagawa mo? Bakit yung pinapatuloy sa bahay natin ang lalaki na yan?
Sumagot naman si Mama na puno ng pag-aalala. Anak, namatay ang mga magulang niya sa Maynila. Bago namatay ang mga magulang ni Troy, iniabilin sa akin ng mga magulang niya na dito na natin kukupkupin si Troy sa bahay natin. Anak, Alfred, wala na siyang pamilya. Kalimutan mo nang nakaraan. Ganun na lang ba, Ma? Kadali para sa inyo, nakalimutan yun. Oo, anak. Diba hindi ka naman namatay nung bugbugin ka ni Troy? Hindi ka naman namatay. Ang mahalaga, buhay ka. At si Troy, matutulungan natin. Oo nga, Alfred. Tama si Mama mo. Tanggapin mo na lang si Troy dito sa bahay niyo. Kakamatay lang pala ng magulang niya. Sige na, Alfred. Maawa ka naman sa kanya. Ang gwapo pa naman ni Troy ngayon. Gumwapo na siya at pinagpala pa yan. Pwede ba, Dan? Huwag mong haluan ang kalukuhan ng problema ko na ito. Ganito na lang, Alfred. Ako na lang doon matutulog mamaya sa duyan sa mangga. Si Troy, doon na lang sa may sahig sa kwarto mo. Anak, mabuti pa si Dan. Nakakaunawa. Ganito na lang, Alfred, anak. Si Troy, doon na lang matutulog sa higaan mo. Tabi kayo. Tapos ikaw, Dan, sa sahig ka na lang ulit. At sige na, magluluto na ako. Iwan ko na kayo. Paano yan, Alfred? Matandang binata ka na. Di ka pa nag-aasawa. Pati buhay mo. Si Mama mo pa rin ang nagdidesisyon. Paano na yan? Ewan ko sa inyo. Magsama-sama kayo. Nagkakampihan pa kayo. Sir Will, lumipas ang mga oras nung araw na yon, hanggang sa sumapit ang hating gabi. Hindi ako pumapasok sa bahay dahil ang lalaking nambumbog sa akin noon ay nasa kwarto ko. Nagpapahinga. Kaso si Dan, may ginawa. Habang nagduduyan ako sa may labas ng bahay sa may puno ng mangga, biglang dumating si Dan kasama si Troy. Hinahanap raw ako ni Troy dahil magsusorry na ito matapos ang 10 taon mula nung bugbugin niya ako. Bumangon ako mula sa duyan at hinarap ko ang barumbado na lalaki na yon. Ngunit pagharap ko sa kanya, bigla siyang yumakap sa akin at nagsalita ng, Sorry, Alfred. Mapapatawad mo pa ba ako? At yun po ang sinabi niya kung mapapatawad ko pa raw po siya. Nagpumiglas ako mula sa pagkakayakap niya at kumawala ako mula sa mga braso niyang pilit na yumayakap sa akin. At pinagwikaan ko siya ng masasakit na salita na pananalita, subalit nagulantang ako sa mga pinagsasasabi niya. Hindi talaga kita gustong bugbugin noon, Alfred. Napilitan lang ako na bugbugin ka dahil yun ang udyok sa akin ng mga kasama ko sa fraternity. Nakapatira natin sa eskwelahan. Maniwala ako sa'yo. Dahilan mo lang yan para pagtakpan ang matinding kasalanan mo sa akin. Hindi ako nagsisinungaling, Alfred. Ang fraternity na kapatiran ang nagudyok sa akin. Pagsubok nila sa akin raw yun. Sinungaling ka. Uwi ka ako kay Troy. Pagkasabi ko na sinungaling siya, tumakbo ako palayo. Dahil ayaw kong marinig pa ang mga sasabihin niya. Ngunit hinabol niya ako at napunta kami sa likod ng bahay. Naiwan naman si Dan sa duyan. Pagdating namin sa likod ng bahay, dito na siya lalong lumakas at hinuli ako. Muli niya akong niyakap at ang sabi niya, pakinggan ko raw siya dahil nagsasabi siya ng totoo. Pero hindi ako naniniwala
dahil alam kong lahat. Biglang lumabas si Mama mula sa pintuan sa likod ng bahay namin. Nakita ni Mama na yakap-yakap ako ni Troy. Bigla si Troy nagsalita at nagsabi kay Mama, "Mahal ko po itong anak niyo. Mahal na mahal ko po siya, Tita Gemma." Sir Will, kinilabutan ako sa mga binitawan na pananalita ni Troy kay Mama. Sinabi niya kay Mama na mahal niya raw ako. Gulong-gulo na ako ang utak ko noon. Akala ko magsusorry ang barumbado. Pero bakit ganun? Pati si Mama ay natulala dahil sobrang lakas ng loob ni Troy na sabihin yun kay Mama na mahal niya raw ako. Sa pagkagulat ni Mama, tumakbo si Mama pabalik sa loob ng bahay. Binitiwan naman ako ni Troy at agad niya na kinabol si Mama. Sumunod naman ako sa kanya at nagtago ako sa may likod ng bintana sa labas ng bahay, sa may kusina. Habang nakikita ko si Mama at Troy na nag-uusap, narinig ko po ang lahat ng pag-uusap nila. At ganito po ang mga pinag-uusapan ng dalawa, Sir Will. Opo, si Mama at si Troy, na barumbado. May seryosong usapan sila na talagang nagpapabaliw na sa utak ko noon. Isisiwalat ko na po sa kwento na ito yun. Ganito ang mga pinag-uusapan nila. Tita Gemma, alam naman po ninyo na mula noon pa, noong mga bata pa kami nila Alfred, 14 anyos pa lang ako noon, at si Alfred ay 10 anyos. Di ba po nakiusap na ako noon sa inyo at pumayag naman po kayo, Tita Gemma? Sumagot naman si Mama kay Troy nang galit na galit. "Troy, nagbabago ang panahon. Hindi porke umuwi ako noon, ganun pa rin yun hanggang ngayon. Matanda na ako, Troy. Gusto ko nang magkapo." Tita Gemma naman, tumupad naman po kayo sa usapan. Noon ko pa hiningi ang kamay ni Alfred sa inyo at pumayag naman po kayo na si Alfred ay sa akin na habang buhay. Hindi siya pwedeng mapunta sa iba, di ba? Troy, namatay ang dalawang kapatid ni Alfred na mga binata. Si Alfred na lang ang natira sa akin ngayon. At siya ang inaasahan ko na magpapatuloy ng aming lahi. Hindi siya pwedeng mapunta sa iyo. Tita Gemma naman, ngayon pa po ba na mahal ko na? Mahal na mahal ko ng anak niyo? Ngayon pa po ba kayo hindi tutupad sa pangako ninyo? Hindi ko po kayang mabuhay na wala si Alfred. Sa akin lang po siya, Tita Gemma. Sir Will, natulala na lang ako sa bintana, pati si Dan ay natulala na rin sa may tabi ko. Bakit may gano'ng nakasunduan si Mama at Troy? Bakla po ba si Troy mula noon pa? Bakit ako ipinamigay ni Mama sa isang lalaki? Anong pabor ang naibigay ng pamilya ni Troy kay Mama mula noon? At pumayag si Mama noon na ako ay mapunta kay Troy. Si Troy ay isang gwapo at matangkad na lalaki at pinagpala sa lahat. Bakit siya pa? Hindi ko maunawaan ang mga nasasaksihan ko noon, Sir Will. Kaya naisulat ko po ang liam na ito sa inyo dahil ito po ang matinding problema ko sa ngayon. Bakit kasi si Mama nakipagkasundo noon sa isang 14 anyos? 10 anyos pa lang pala, 10 anyos pa lang po ako ay ipinamigay na pala ako ni Mama sa isang lalaki. Ano ba ang utang na loob ni Mama sa pamilya ni Troy? At ganoon na lamang kadali para sa kanya na ibigay ako noon kay Troy.
at dito ko na nga po nalaman ang lahat. Nung patuloy pa sa pagsasalita si Troy kay Mama, nabunyag ang dahilan kung bakit ako ipinangako noon ni Mama kay Troy. Ang sabi ni Troy kay Mama, mga ganito po Sir Will, pakinggan nyo. Tita Gemma, hindi po kayo pwedeng umatras sa kasunduan natin. Ipapaalala ko po sa inyo ang pera na ipinahiram ko sa inyo dati na ninakaw ko pa sa wallet ni Papa para lang may pambayad kayo sa utang nyo. Ang pagwiwika ni Troy kay Mama na may halong panunumbat. Si Troy pala ay nagnakaw noon ng pera sa wallet ni Papa para lang makabayad si Mama sa utang niya. Pero paanong ako ang gustong ni Troy na kabayaran? Dito na po si Mama nagpaliwanag kay Troy. Troy, patawarin mo ako. Alam ko na gustong gusto mo si Alfred noon pa. Alam ko na kahit 14 ka pa lang noon ay nakakaramdam ka na ng pag-ibig sa kanya. Alam ko lahat ng tungkol sa iyo. Pero hindi ko alam na mawawala ang dalawa ko pang anak na lalaki. Kaya wala nang magbibigay sa akin ngayon ng apo, kundi si Alfred lang. Kaya maawa ka naman sa akin, Troy. Tita Gemma, hindi pwede. Malaking pera noon ang naibigay ko sa iyo. Itinaya kong pangalan ko kay Papa. At alam mo ba na nalaman niyo ni Papa at nagdusa ako sa parusa ni Papa sa akin? Hindi niyo alam na naghirap ako noon. At ngayon, nakukunin ko na si Alfred bilang bayad niyo sa akin. Ngayon aatras kayo. Mali po yan. Dapat tumupad po kayo sa usapan. Ang wika pa ni Troy noon, Sir Will, mga walang hiya, tinanong ba nila ako kung payag ba ako? Si Mama, pala desisyon ang hindi ko alam. Ano ako gamit na pwedeng isang la? O ibayad sa isang utang? Alam ko na hindi kayo basta-basta makakapaniwala mga tagapakinig ni Sir Will. Pero totoo po ito. Year 2000 pa po ito naganap. Natapos ng pag-uusap ni Troy at ni Mama na hindi kumikibo si Mama. Pero tumango pala si Mama kay, Troy, tumango siya. At pumayag na pala siya. Si Troy lumabas ng bahay at hinahanap ako. Walang hiya. Ano ang gagawin ko? Hindi po ako bakla, Sir Will. Pero bakit may isang lalaki na pagmamay-ari na pala ako noon pa? Kahit si Dan na kumpare ko ay tulala na lang. Gusto pa naman ni Dan na pumunta na ako ng Maynila upang tuparin ko doon ang mga pangarap ko. Agad po akong nagtungo sa higaan ko upang matulog na. Bumigat at sumama noon ang pakiramdam ko dahilan kung kaya nais kong itulog na lang yun. Si Dan, andoon sa may pintuan ng kwarto ko, nakatingin na lang sa akin tulala. Bigla naman dumating ang lalaking si Troy at nakatingin na rin sa akin. Sabi ni Dan kay Troy, bawiin mo na Troy lahat ng sinabi mo kay mama ni Dan, ay mama ni Alfred. Dahil ako raw po Sir Will, ay hindi isang gamit na basta-basta lang ipamimigay ng isang ina. Sabi ni Dan kay Troy. Hanggang sa nakita ko na naglatag na si Troy ng higaan sa may sahig. Umalis naman si Dan at nagpunta siya sa may mangga. Si Troy ay hindi kumikibo doon sa may sahig. Tulala siya noon sa kung saan ako nakahiga. Tulala siya sa akin. Narinig ko na parang may tumatawag sa akin. Be, sorry. Alam ko na nabigla ka. Pero matututunan mo rin ako na makasama sa bahay na ito. Balang araw, be, masasanay ka rin na andito ako lagi sa tabi mo. Pagwiwikang pabulong ni Troy sa akin noon. Nagtakip na lang ako ng unan sa magkabila ang tenga ko. Ayaw ko siyang pakinggan.
Ano ako, babae? At tinatawag na be? Patapos mo akong bugbugin noon. Tapos ganun na lang. Hanggang sa bigla si Troy umakyat sa kung saan ako nakahiga. Yung higaan ko po gawa sa mataas na kawayan na malawak. Bigla na lamang si Troy umupo sa may tabi ko, Sir Will. At kung ano-anong mga orasyon na sinasabi. Be, pansinin mo naman ako. Ito, may pasalubong ako sa iyo na chocolate at t-shirt na mamahalin. Binili ko pa ito sa Maynila. Pansinin mo naman ako, be. Alfred, be. Mahal ko. Pansinin mo naman ako. Lalo akong nagtakip ng unan sa tenga ko noon. Walang hiya. Biglang naging impyerno ang buhay ko. Bakit may lalaking nagkakaganyan? Sira na bang utak niya? Lalaki ako tapos be. Bumangon ako at pumunta ako kay Dan. Dan, hindi ko na kayang nangyayari sa buhay ko. Punta na tayo ng Maynila ngayong gabi, Dan. Alfred, hindi pwede. Paano si mama mo? Hindi mo pwedeng iwan ngayon si mama mo ng basta-basta. Eh anong gagawin ko dito? Hayaan ko na mapunta ako sa mga braso ni Troy. Sira ata ang utak niya eh. Alfred, kaibiganin mo na lang si Troy. Kausapin mo na lang siya ng maayos. Sabihin mo magkaibigan na lang kayo. Sige, gagawin ko. Pupuntahan ko at pagkikiusapan ko. Sir Will, bumalik ako sa kwarto ko. Umupo ako sa higaan ko kung saan andoon si Troy na tutulog na. Pagtawag ko sa pangalan niya, agad siyang bumangon. Sobrang alisto ng kupal nung tinatawag ko siya. Para siyang gutom na aso. Agad siyang bumangon at yumakap sa akin ng mahigpit. Para bang miss na miss niya ako. Sabi ko, lumayo ka nga sa akin. Makikipag-ayos ako, makikipagkasundo ako sa iyo. Uwi ka ako sa kanya noon. Sabi ko, makikipagkasundo ako na magkaibigan na lang kami. Ngunit bigla niya po akong ni lips to lips. Nagulat ako, Sir Will. Isang halik na parang nagmumula sa nagbabaga na bulkan ang sumalubong sa lips ko. Napapikit ako bigla ng mga mata ko. Pumikit ako. Para po akong napunta sa isang lugar na puno ng apoy. Yun pala. Patuloy na humahalik sa mga labi ko si Troy. Sa punto na ito, para na po akong matutumba na. Grabe si Troy, ganun pala yun. Yun po ang unang beses na may humalik sa lips ko, Sir Will. Ganun po pala ang pakiramdam ng isang halik na mula sa taong nakagaya ni Troy. Para akong makakatulog na noon at matutumba na habang si Troy nililips to lips ako. Walang hiya. Bakit ako hinahalikan ng isang lalaki na matanda pa sa akin? Anong nangyayari sa buhay ko? Hanggang sa natumba na nga ako. Natumba po ako. Ngunit pinilit kong bumangon at tumakbo ako palabas ng bahay. Muntik na akong mahulog sa bitag na halik ni Troy. Mabuti at nahimasmasan ako mula sa halik ng mapanlin lang. Doon na po ako natulog sa duyan kasama si Dan nung gabi na yon at doon na po kami naumagahan. Lumipas ang mga araw na si Dan andoon pa rin sa bahay, patuloy sa pangingisda ako at paglalako sa bahay ng mga isda na mga nahuhuli kong isda sa laot. Kahit si Troy pa ang bumibili ng bigas at ulam sa bahay, hindi ako umaasa sa kanya. Isang tanghali, habang bitbit ko ang bilao ng isda, lumapit si Troy at gusto niya na agawin sa akin ang bilao dahil tutulong raw siya sa pagtitinda ng isda. Ngunit hindi po ako pumayag. Ako na nga kasi. Doon ka na nga kay mama, makipag-usap ka. Total kayo naman ang may kasunduan. Kayo na magsama. Iwan mo na ako rito, marami pa akong ilalakaw na isda. Sige na, alis na.
Ngunit natulala na lang siya sa akin. Ang mukha ni Troy ay parang nagpapaawa sa akin. Ano ako maaawa sa kanya? Sa paawa ipik ng mukha niya? Hindi mo ako madadala sa pagpapaawa ipik ng mukha mo. Nang lips to lips ka pa kagabi. Bakit? Naaalala mo yung napakatamis na hali ko sa iyo kagabi? At nabanggit mo ngayon? Gusto mo ba isa pang napakatamis na halik, Alfred? Sige, subukan mo. Subukan mong ilips to lips ako, iampas ko sa'yo itong bilao. Masasapakan ito. Grabe naman. Kaya mo na bang saktan ang taong magiging asawa mo? Mahal na mahal kita, Alfred. Dapat hindi mo ako sinasaktan. Bulag ka ba? Paano mo naging mahal ang isang lalaki? Lalaki ka, di ba? Oo. Lalaki ako. Isang lalaki na patay sa'yo. Isang halik naman dyan na mula sa taong espesyal sa akin. Dito na po ako nataranta at tumingin-tingin ako sa paligid dahil baka maraming nakakarinig ng mga tao sa sinasabi niya. Hanggang sa bigla niyang inagaw ang dalawang bilao. Napasan-pasan ko at siya na ang naglako ng isda. Sobrang bilis niyang tumakbo at inilako niya ang mga bahay-bahay ang isda. At agad niyang napaubos ito. Hindi po ako noon nakahabol, Sir Will. Pakapaubos ng mga isda, agad niyang iniabot sa akin ng pera. Ang benta ng mga isda. Sa tingin mo, kukunin ko pa ang pera sa'yo. Sa'yo na yan. Manguhuli na lang ako ng bagong isda. Baka magkautang pa ako sa'yo. At bigla mo akong singilin, kagaya ng paniningil mo kay mama. Ano ka ba, bae? Mahal na mahal kita. Handa kitang pagsilbihan sa abot ng aking makakaya. Hindi kita sisingilin. Mamayang gabi, lalaban ako sa basketball. At lahat ng mapapanalunan ko, ibibigay ko sa'yo. Ire-remesa ko sa'yo bilang asawa mo. Mahal na mahal kita. At bakit ako tatanggap ng pera sa'yo, loko? Umalis agad ako nito, Sir Will. Bit-bit ang bilao at hindi ko tinanggap ang pera. Muli akong nangisda at marami akong nalambat. Kinagabihan, pagod na pagod ako. Kumakain ako ng ice candy sa duyan sa ilalim ng puno ng mangga. Si Troy, nasa may pintuan ng bahay namin. Nakatingin sa akin na para na namang isang gutom na aso. Isang hakbang niya lang patungo sa akin, babatuin ko siya ng bato na madadampot ko. At humakbang na nga siya patungo sa akin. Sa sobrang kaba ko, nakadampot ako ng bato at ibinato ko sa kanya. Tinamaan siya sa may noo niya. Dahilan kung kaya namilipit siya at umiyak. Dumugo po ang noo niya, Sir Will. Sa taranta ko, dahil naka-aksidente ako ng isang tao, tumakbo ako patungo kay Troy. Hawak-hawak ni Troy ang noo niya at pinipigilan ang dugo na sumisirit sa noo niya. Sir Will, na-aksidente ko po si Troy nung gabi na yon dahil sa bato na itinapon ko. Nakonsensya ako. Nagsorry ako. Nagsorry ako ng nagsorry. Troy, tignan ko nga, hindi ko sinasadya. Sorry akin na, akin ang noo mo, lagyan natin ang daon ng bayabas. Sorry talaga, hindi ko sinasadya. Ngunit umiiyak na pala siya. Bakit mo ako ginaganito, Alfred? Wala naman akong ginagawang ikakasama mo. Bakit palagi mo akong sinasaktan? Sorry na nga, di ba? Hindi ko naman sinasadya. Patingin nga ako ng noo mo, gagamutin ko. At nakita ko po ang isang malaking sugat sa noo niya na hindi ko mapigil ang pagdurugo. Bakit kasi binato ko siya ng bato? Sobrang sama ako na pala noon. At nakakapanakit na pala ako ng tao. Binuhat ko si Troy kahit sobrang bigat niya dahil napakatangkad niya.
Dinala ko siya sa kusina upang hugasan doon ang tinamo niyang sugat sa noo. Pagdating namin sa kusina, pinaupo ko po siya sa lamesa. Hinugasan ko ang sugat sa noo niya at tinalian ko yun ng tawel ang noo niya na pinalamanan ko pa ng daon ng bayabas at inalalayan ko siya patungo sa kwarto ko. Doon ko na siya iniwan agad at nakatulog na siya roon. Bumalik ako sa kwarto ko upang matulog na rin ako. Ngunit naabutan ko si Troy na umiiyak. Sobrang sakit raw ng ulo niya. Parang sasabog. Nataranta ko, sabi ko, siguro nabagok talaga ang bungo niya dahil sa bato. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Umupo ako sa may tabi niya. Minasahe ko yung kamay niya. Pati sentido niya. Hanggang sa nakatulog na siya at naibsan naman ang sakit ng ulo niya. Nakatulog na siya sa tabi ko. Hanggang sa nakatulog na siya sa may balikat ko. Pagsapit ng alas dos, nagising na lang ako bigla na hinahalikan pala ako ni Troy. Biglang naging maapoy ang paligid. Parang unti-unti akong sinusunog ng halik ni Troy. Hindi ko magawang umalis. Nahuhulog na naman ako sa bitag ng mga halik niya. Hanggang sa wala na. Napailalim ako sa kapangyarihan ng pagmamahal ni Troy. At hindi na po ako nakatakas pa. Sir Will, wala na. Napakatalino pala talaga ni Troy noong gabi na yon. Nagamit niya ang sugat niya noon upang ako'y dayain. Nagkunwari pala siyang masakit ang noon noon upang mapanatili ako sa tabi niya. At kapag ako pala'y nakatulog doon naman sa may tabi niya, saka siya umatake na parang leon. Sa gabi na yon, doon na po ako napasigaw ng sobrang lakas. Humihingi ako ng tulong, ngunit sinong tutulong sa akin? Napunta po ako sa isang lugar na lubhang mapanganib, Sir Will. Bandang alas tres nagising ako na hirap akong makabangon. Nakita ko si Troy na tulog, ang lalim ng tulog niya, para bang pagod na pagod siya. Mabilis akong bumangon at nagtungo ako sa kusina. Nagtimpla ako ng kape ngunit napansin ko ang tuhod ko ay nanginginig. Gutom na gutom ako sa madaling araw na yon. Ano bang nangyari sa akin? Bakit hinang-hina ako? Kumain ako ng kumain ng kanin at pritong isdang danggit. Nagprito ako ng isang danggit. Ng isdang danggit. Biglang lumabas sa kwarto si Troy. Nakipag-agawan siya sa akin ng kanin at pritong danggit. Nagising pala siya at naamoy ang isda na prinito ko. Nakipag-agawan naman ako ngunit niyakap niya ako bigla. At nagsabi na sana raw. Totoo na ang nakikita niya na magkasundo na kami. Hindi naman po ako kumiburoon. Bagkus ay kumain na lang ako ng kumain ng kanin. Pakakain ko, Sir Will. Muli akong natulog sa kwarto ko. Pero sa may sahig na ako natulog. Naiilang na kasi ako kay Troy. Nahihiya ako sa mga nagaganap nung gabi na yon. Ganun po pala ang pakiramdam na ikaw na mismong mahihiya kapag alam mong nahulog ka sa bitag ng pag-ibig niya. Tawag siya ng tawag sa pangalan ko ngunit hindi ako sumasagot. Be, dito ka na sa taas. Be, dito ka na matulog sa taas. O kaya pwede bang dyan na rin ako sa may sahig sa tabi mo ako matulog? Be. Ngunit tinulugan ko na siya. Napagod kasi ako ng matindi nung madaling araw na yon. Inubos niya ang aking lakas. Subalit salita pa siya ng salita noon kahit pawala na ang aking diwa. Be, baka pwedeng ulit-ulitin natin. Baka pwedeng ulitin pa ulit natin. Isa pa, be. Alasing ko na. Isa pa, be.
hanggang sa yumakap siya sa akin dahil hindi na talaga ako kumikibo noon. Wala na po akong pakialam sa kanya noon, Sir Will, dahil masama ng pakiramdam ko. Si Troy, Sir Will, ay malahiganti pala ang sikreto niya. Kahit sino pa sa inyong mga tagapakinig, kung si Troy ay mamimit ninyo, lagot kayo. Kung hindi lang ako nahulog sa patibong niya, hindi ko malalaman ang sikreto niyang malahigante. Andito po ako ngayon, Sir Will, si Troy, sa bahay namin dito sa Piyuduran, Albay. Nakikituloy pa rin siya sa amin. Abang-abang lagi ni Troy ang pag-uwi ko galing sa paglalako ng isda. Sa bawat gabi na dumadaan, para siyang asong gutom na gutom, na palagi na lang excited. Ganito pala ang mga lalaki, Sir Will, na matindi. Wala naman po akong pakialam sa kanya. Basta ako busy lagi ako sa pangingisda dito sa Zone 1. At naglalako rin ako ng isda tuwing alas 10 ng umaga upang pananghalian ng mga tao dito sa Piyuduran. Kung gusto niyo po si Troy, sa inyo na. Pagod na rin kasi talaga ako makisama sa lalaking na pagkakautangan ni Mama. Ang mga magulang niya ni Troy ay nasa Maynila, doon sila pumanaw. Tapos umuwi yan dito si Troy sa Piyuduran para maningil. Tapos ako pala ang bayad. Ako pala ang kabayaran. Ano ako, timang, na basta-basta na lang susunod sa kanya? Bahala siya. Sapat na ang isang gabing nakasingil siya ng utang. Okay na yun. Siguro naman bayad na ako nun, Sir Will. Kaso si Troy, ayaw pa rin akong iwanan. Dito pa rin siya sa bahay namin, palaging tumutulong sa pagbibilad ng isda at paglalako ng isda na aming kabuhayan. Sa mga gusto pong makilala si Troy, sa mga tagapakinig ni Sir Will, pumunta na lamang po kayo dito sa Piyuduran. Bahala na po kayo. Hindi ko po talaga kaya makisama kay Troy. Higante po kasi ang sekreto niya. Kaya bahala na po kayong pumunta dito. Kaibiganin niyo siya. Hindi po talaga ako makikisama kay Troy. Hindi naman ako isang bagay na pwedeng ibayad na lang ni Mama sa kanya. Paalam na po sa mga tagapakinig ni Sir Will. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Paalam.